Good morning! Ay! Sakit na. Mangagat na naman kayo. Bugbugin ko kayo. Ayun. Paalam sa'yo kagabi, guys. Ayan. Hindi ka makakapagkamot. Hindi ka makakapagkamot, Maggie. Yan. Phone ka. Tipi po. Aray. Tipi boy, ah. Po talaga. Akit na tayo. Tara. Sige na. Tinawa na pagpaalam sa inyo kagabi, guys. Anong oras na kami nakarating? 11 na ata. Sobrang traffic. And then yun, pagoda na kaya. Borlog na kami. Tapos akit ko na lang ito ngayon. Yung mga pinabili namin sa Daiso. Yun, bumila ko nitong dehumidifier. Kasi magtatag-ulan na, diba, yung mga amoy, mga amoy kulob. Lalo na't nag-aircon pa kami, tapos ulan, yung mga ganun-ganun, mga molds, yung mga amoy, Bumili ako ng, 4 na piraso, yung isa ginamit ko na sa loob. Tapos sa baba, yun, and then yung, lang, tissue paper, roll. Ano ba yan? Towel, tawag dyan. Tissue towel. Kitchen towel. Hey, Maggie. Hello, Maggie. Tapos ito pa pala yung nabili namin kahapon. Upuan na folding. Yan, para kapag katatlo kami nandito sa sa office namin. Sayang yung hindi ko na napagawa yung tong office talaga namin. Hindi na kasi hindi patapos yung carpintero doon kila niya. Siguro nga yung na lang. Inaantay ko pa rin kasi mas magaling yun eh. Magaling yung Kasi siya din yung gumawa nito mga cabinet ko dito. Kaya gusto ko siya din eh. So, inaantay ko na lang din. Ayun guys, magandang umaga. Alas 9 na ata, naka-colors. Akit na tayo. Oops. Puro lang naman gamit sa kitchen. Yung ginamit ko kahapon. Let's go, let's go, let's go! Busy si Madam Emma. Akala ko sigarilyo. Sigarilyo, grabe ka. Yung baga tugi kuya. Kala niya daw. Nakala naman natin dating sigarilyo. Kala niya vape tong camera stand ko, tong tripod. Tapos nalutuin na yung mga yun. Kapon pa namin yan balak eh. Kaso si mama nagdala ng munggo. Ano palang inulam niyo nung Ben? Ay, kagabi tong tinola. Ayun. Ngayon ginataang ginataang. Ano ba tawag sa atin yan? Yung may kamatis? Ano ba tawag niya? Sinanglay? Sinanglay na natulingan. Yung gata na may kamatis. Tapos luya, sibuyas, bawang, and then pechay. Yehey. Dali! Yan! Ayusin mo. Dali. Yan. Lagi siya na-stuck dyan sa Oops! Dahan-dahan. Yan. Kamot ka kasi ng kamot. Ano katuloy? Gugutom na daw si Froggy. Papaluto na ng... Ay. Yan na pala yung ginawa ni Emma. Yummers. Medyo madami yung sarsa kasi sabi ko, mas naunang naubos yung sarsa. Anyari naman sa'yo, gluten. Anyari naman sa'yo, glutay-tay. Anyari naman sa'yo, gutin-tin-tin-tin-tin-tin-tin. Ha? And as usual, si Froggy, siya si spam yan eh. Basta may hotdog or spam, okay na yun sa kanya. Spam na naman. Lutuan natin siya. Sino bang hindi kumakain? Kimagi siguro to. Bebe, di ka pa kumakain, Maggie? Di ka pa kumakain, mahal ko? Ha? Di ka pa kumakain? Bibi ko, tinatawag ko na kanina ni Tita Emma. Bakit di ka umakyat? Gusto mo si Mami magpakain sa'yo? Ha? Artista ka talaga. Ha? Ay, sus! Ay, sus naman yun. Ay, ayun, nagkakameme ka na. Tingnan mo. May meme na yan. May meme na. May meme na ang magi kong mahal. Nagano sa akin si Jackie na PM na. Kasi paalis na sila ngayon eh. Mamayang hapon, paalis na sila ni Chapong. Tapos, yung sinend siya sa akin na picture ng tawagin sa amin Lokban. Tinatanong niya ako kung gusto niya daw. Kasi yung sa may bahay ata nila sa bakura nila is may mga fruit bearing tree.
Ganun. Sabi ko nga yung ano, yung duhat. Kaso, hindi na tagduhat ngayon eh. Tapos, request ko is yung patis ng nanay niya. Yung alamang, yung sabaw ng alamang na ginataan. Tapos, ano, slowly cook hanggang sa mag-evaporate yung liquid. Tapos, yung gata na lang. Tapos, yung ano, ng katas ng alamang yun nandun. Tapos, madaming siling labuyo. And then, may, ano, yung tawagin sa amin naman is ginugon. Wala nandito sa Maynila eh. Yung small, ano, manipis siya na, ano na, tawag dito, green onion, parang ganun. Grabe, sarap nung guys sa pansit. Tapos sa pritong isda, ilagay nyo lang sa, ano, sa kamatis sibuyas. Ay, yun ang request ko kay Jackie. Sabi ko yun ang, ano, mag-request siya sa nanay niya. Yun. Balik na sila bukas. Kasi, sila nene, bukas din ang alis. June 5, uwi na din sila ng province. Dapat dito mag-aaral yung mga pamangkin ko. Kaso, hindi pumayag yung, ano, yung brother-in-law ko. Kasi, magastos to dito sa, ano, magastos sa pamumuhay dito sa Metro Manila. Diba? Totoo yan. Mahal dito yung 1,000 nyo lang pag nabariyahan. Ako, tuloy-tuloy na yun. Kaya, bihira lang din ako lumabas. Kapag may kailangan lang ako lumalabas. Kasi talagang, ang hirap maparihan ng pera, tuloy-tuloy ng mauubos. Kaya yun, hindi na tuloy yung ano nila ngayon, yung pag-aaral ng mga bagets dito. Sa ano na lang. Pag nag-high school na lang siguro. Kasi next year din is, ano, papagawa na yung bahay namin dun sa, ano, sa Nueva Ecija, yung nabili nila papa dun. So, para may bakasyon na kami. Kasi si mama gustong, pag matanda na, gusto niya sa ano na, sa probinsya na. Eh, malayo yung Bicol, diba? 8 hours drive. So, mas gusto niya sa malapit lang. Nueva Ecija is 5 hours lang o 4 hours na kukuha. So, ayun lang guys. Kaya hindi tuloy yung pag-aaral dito nila Kuya Peter tsaka ni Pia. Sad. Excited pa naman si Kolokoy. Sabi niya makakasama na siyang pumasok. Pero, ayun nga. And then si Jackie is nagbabalak din ano pumasok. Sabi ko, pag-ipunan niya yung ano, yung na matubos yung, ano niya, yung, ano pa tawag ko? Diploma. Kasi medyo malaki-laki pa. So, ayun. Kasi si Emma papasok na. So, sabi ko, sige, push nyo yung mga pangarap nyo, diba? Kasi, hanggat nandito kami makatulog sa inyo, isa-supportahan kayo. Kaya yun, nakalimutan ko pa pala. I forgot. Yung kapatid pa pala ni Mark. Oh my gosh, di pa nag-i-enroll kasi kalimutan ko magpadala. So, ayun lang, magluto muna ako para mapadalhan ko na rin yung pinsan ko. Nakita niya na yun, yung kapatid ni Mark na babae. Kasi para baka, ano din, huli din mga pag-enroll, kawawa naman. Bugbugin ko kayo ah. Ilang tawag pa gusto nyo para umakyat kayo? Gusto nyong manigas na naman ako kakaantay doon sa pagkain? Ha? Inaantay namin, manigas ka muna. Miss Pam, nagprito ako. Dali. Yes. Itong spam prito hotdog. Hindi, may ano din yung isda na yun, ano. Tawan-tawa tong buntis na to. Prito. Agahan yun, no? Tara na, masarap yun. Bili na ng Coke. Ay, may juice pa dun, eh, no? Wala nagtaki pa. Tinignan niya kagabi yung juice. Yung sarap. Blue? Masarap, no? Oo. Siya yung tira ng tira nun. Order ako ulit nun. Sarap yung juice yun. Sabi niya mama, ano, lasang gasolina. Ano? Gasolina si mama. Ito si mama talaga palasa na ito. Iba rin eh. Mana kayo dun, adik. Let's go na. Akyat na. Bili ka ng ano, Rick. Pia. Hindi naman ako nag-ano ngayon, nag-drugs. Hindi ka nag-drugs. May gana abang ngayon. Bili ka na, uhuli. Tara, dali. Bukas, hindi na tayo kakain. Ay, Akala ko si Inday yung nandito kanina kasi ang laki ng tiyan. Si Mika pala. Si Mika pala yun. Ilang taon na yan, Meg? Lumabas-labas tour na yung ganito. May pangil na ba yan? Is ka na. may ano na, may stamp to. Nauna yung wisdom tooth Tawagin daw. sa kanya ng Butterfly. Ito kami sa Baclaran, guys. Bili kami ng ano, uniform ni Kolokoy. Si Nene. Kolokoy, tinan nyo, parang yagit lang ah. May tsura na. Mga yagit na ano. Kaya rebels lang yan. Pero doon ako sa may simbahan bibili. Mas mura doon eh. Ito yung mga sando nyo, tinan nyo, liliit na.
short niya. Pero dinala ko yung ano, short niya para gayahan ng ano, ng kulay. Init, grabe. Mabilihan ng ano. Anak, tingnan mo. Yung laki lang ang ano. Ang titingnan. Oh, dito sa kabila, pre. Yung medyo malaki te, para may allowance. Bilis tumangkad eh. Yan ang polo, uniform. Sando. Ay, oo, yan na nga yun. Yan na? O, 18 na. Yan lang. Malaki naman yung 18. Oh, Oh my goodness! nito pa anak. Late na? Okay lang yan? Magkano dyan, miss? Dalawa 150. Sure na yan? Baka... Pag 18 kasi Patingin ng 18 yun eh. Pwede bang ano? Baka tumaba ito eh. Oh, hindi. Tumataba siya eh. Hindi ako matabami. Malaki na masyado. May merienda kayo? Macaroni spaghetti. Kunti lang difference, no? Macaroni spaghetti. Yan na lang. Same price lang? 80 na lang? Yan na lang. Walang tawad? Walang. Mga pag-anim. Dalawang macaroni sa 420. Hindi na. Magkano pumatak? 70 kasi size 80 na yun. 70 isa? Ah, okay. Pag ano, si Peter meron na ba? Pero kasya ba kay Peter yun? Sorbetes, grabing init eh, no? Doon sa loob, nakasuffocate. Ito na yung ano, binili namin. Bagong uniform na naman kasi lumaki siya eh. Masikip na yung old uniform niya. Kasi nga, may, di ba pag matagal yung biyahe, pag ano, pag mga jeep, cars, Oh, mga bus, doon lang nakakatulog pag matagal yung mga biyahe. nakatulog. Ano yun? Nakahapon, pag ano. Ayaw paalaga ng anak ko to. Wala ko. Pinapatulan mo siya. Ay, nagkikita. Benta oh. Huwag mo yan ang pera mo dyan, baka malaglag. Kain tayo. Tapsihan na naman kami. Nag-take out na lang ako kay Kolokoy ng ano. Ano ba to? Corn silog sa kanya. Yan, lagi kong order dito. Bangsi. Hot silog sa kanya today. Let's eat.